So meron up kami kay Clark kasi linampas ko ketang line dyan pa right turn ko kaya pero okay nga kasi batas is batas mali na kayo man eh. So talaga mga yan kanayang niya itong ticket ayan kahit ang kayo ng dalang mga yan ka strict to kay Clark. Kuha ko na yung ticket nandun pa ako ng may mahid kaya pang yung internet at bukas lingunan tayo habalo tamo yung kanano kukuhang citation ticket kay CDC first time tamong may tiketan pero mga tatlo na ako meron ka rin meron tamo pa lang nalumusal tapa nalumusal tomorrow. So ipapunta tamo CDC para ayusan ng guide ayusan ng kaya katamong lisensya na may akong piska napon at kaya rin nanita ayusan ta naman yung kay LBC retang si ship kong ila pa mababayaran ng gangini tsurang lalabag na ako na naman king batas kasi mag-drive ko at mag-video pero dinat balik ko ba dinat yung kaputi wait lang kunan kaya ka nakita ng ating train bandaya ka na ka rin so dele ako na ini puta marakap na ako na naman at kunan tanay kahit tamo siya tamo may ticket tayo nito sa diyan ng train nitang kaya nandun tangkipiko na kung kaya ngayon ipantunan kayo na ano ka rin yung building na rin ayan kita na kayo ni Soy kaya kanya banda street ang building nandun so ayan yung tamo magkano bayaran tamo dito sa yung binayad ko ay 1,000 wala ako sama mga 150 mo pero 1,000 niya pala may 1,000 tamo laging oras so ipay ko kaya yung rate na rin guys rate na rin yung offenses paano nga sabi ko Soy ayok balo na ng violation na basta't kaya ko itapentang linampas ko ketang linya uling mag right turn ko sana mag right turn ko uling pwede na akong mag right turn nyay ta ating miggoy tangking kabila uning may bitin ko ingkewa ko mig stop ko keta mismong line dareng pedestrian niya ating yung pedestrian kaya yung problema lawen na ako nitang kay mali na ako rin lawen na ako nitang guard nyapin mig stop ko uling ako bisang diretso ulik pin palob na laratang keng kaya keng harap ko puta naman misabal ko or puta naman dakpa na ako uling mig go ko pa rin maski palob lareta basta't mali ko pa rin at nyapin binye ako nemo wala nang sabi kalapit na ako magleleme pa na ako lalapit siya tambing pingwaking wallet ping kaya ko lisensya ako binye kaya lang salita uling ingaman man ko pin buri ko yung gagawan daw buri ko yung patakaran da keng kaya ngayon ni King Clark at masanting kasi alalang special pakisabihan love minsan detang ding magana kang kay guard or detang enforcer nung naman nga house da kareng tsukay ni kasi kay Manila kay ni MMDA kay ni Ekbalo King Clark pagsabihan la pero ako nagewa kasi itapin matula ako king kay da at saka mali ko pwedeng pakisabi wala naman sigurong mali nung magsabi ko ita mo nangabanggit ko personal kay ko mo ito at first time kong maraka pa makanyan na may lisensya itay ko ako naman kaining kay pinitangaman nun ko at may libo ko medyo mabayat siya pero at least ngayon tintang content tintamong vlog ito mo warning ngayon ka rin motorista kening Pampanga Pachelinog ko King Clark tandaanan nyo maselan pwede tang pamiugali tamo king kilwal na pachetin lalabas sa pedestrian piningaos ka rin basta tatin lalabas sa tao ketang ating gulis-gulis ito mga tanamo palabasan nyo lo naman tang pamagmayabangan niya nga tsuke king Switzerland na nilibre na ning kumpanya malaut ke pa o ningitang kay nung Bisaya itang magmaneyong sa ken itang kay ta sa ken
malyari ning magkay maggo na nagkepanayan no ning giwa na talagang mag-stop penayan nagkepa talagang may kalipat itayin kaya disiplina pero siguro mas masanting na maggoya mo wala naman epekto anyway makanyan kay ning Clark lumampas kang bagya kay gulis pwede kang marakap tsaka itang kaya katamo kasi kini stoplight gagawan tayong kaya itang yellow gagawan tayong imbis na slow down yung gagawin tamo faster kaya kaya yellow niya kailangan bilisan tamo ita ano niyo may ilang ko king maputing niyo wala mo kaya balikubak niyo tay bisa mila ko ita so ay tapam tatana king LBC at hindi mo nang taming maka-stress sa kaya niyo maka-stress sa payment o tay do bayaran ding karapatan min may email din niya mo ita nang gewa do in-email de kay bat manaya tamo kanyan mapilang pang aldo siguro para may bayaran tamo retang padurot taro gong pera ito tingmit kay yung padurot tam pera wala natutudlo kaya panayin tala pang mamayad bayo ta magkay bayo ta mag ship pa si bayo madelay lang bagyaring shipment tamo soy muli na ako soy at magkape tamo makanya na oras ng kanyaman itang makanya ning kaya itang ingulap pagpong kaya na ning aldo kaya magkape kay bale mo ba't ding nung karembaryo na detang mga tuwa manilab lang kay lalang mangga itang kaso tsaka kape tsaka da kapanginisan na lamok at mga regular lamok at masakit kines ang ating Japanese encephalitis manyaman tang pakiramdam ito kakusoy milalakoy kay at siya may stress ko milalakoy kape ano po yan McDonald's hanggang sasawa na ako itang balam mibug na kang mamanyo ka keng kaya keng sawa pero wala mo pantunanan ng katawan mo wala mo makaka-addict ayan tayo tsura wala mo retang kayo tsaka yan music magkape ka mag music ka habang mag drive kang pauli kasanteng kanyaman yung pakiramdam na nita soy